Hello everyone. So right now, ang All About Type nandito naman ngayon sa Vista Mall North Molino. Again, still the same day, September 13, Sunday. So yung fourth and fifth client, yung fourth client tapos na, Toyota Vios umalis na. And nakikita niya sa fifth client itong Toyota Fortuner. And pang ano na to, pang 7 installation na. So 7 installation is done. Almost. Ayan, ilang minutes na lang tapos na yan. And of course the same, lahat ng dashcam installation for today, lahat yan, it's our top model. Including din yung KFAX, reverse parking sensor namin, and also the KFAX car alarm security system with the multi-function din. So yan, nakikita nyo, yan, no? Yung pang fifth nga client na, 7 installation done. So susunod na client, actually location is Cainta Rizal. So mamaya nandun naman kami. Then there's 2 more location na pupunta namin, Cainta Rizal, and last one from 4th Avenue, Caloocan. Medyo malapit to sa sa monumento. So yeah, mamaya see you na lang sa other videos. So ito yung second vehicle dito sa Bacoor, tapos na sa Fortuner. Makikita nyo, very nice rear cam installation, sa loob siya. Okay, sarado natin. Okay, so yun, makikita nyo sa area, no? Yan. And yun nga, itong subdivision na to, yun, no? Nasa likod siya ng Nomo Vista Mall dito sa North Molino, Bacoor City. Okay, tingnan natin sa loob. Okay. Very nice, di ba? Another power box installation din. Wala na yung old school. Pangit na kasi yun eh. And another smooth installation then, professional service by All About High. Tingnan nyo yung installation ng monitor. Very nice, di ba? And another one, etong client dati na may dashcam. O yan, warning na sa inyo, no? Sa lahat ng mga viewers na umu-order lagi ng mga unang dashcam sa Lazada and Shopee. Order sila ng kanina, inalis na namin eh. It's a generic type of dashcam na naka-install dyan, tinanggalan namin. And yung installer, grabe, sobrang palpak. Gumamit pa ng ganong yung pang-attach sa wire, which is hindi naman ginagamit niya sa vehicle, ginagamit niya sa bahay, pero nilagay niya rito. So pinagtatanggal na namin. Look at the former installation na ginawa, gumamit niya, pero installation namin nasaan, wala, di ba? Nakatago. Tingnan niyo naman ang wiring namin, ang linis, di ba? Alright, etong client with the Toyota Fortuner, si Sir Ralph. Sir Ralph, thank you so much. Ano ba na-observe mo, sir, sa ano na ito? Itong top model dashcam namin, ano na-observe mo sa quality niya, functionality? Anong nakikita mo mga magaganda sa kanya? Sir, based sa napag-usapan natin kanina, marami siyang function. Kaya para sa akin, sulit yung model na bili ko. Lahat ng hinahanap ko na para sa dashcam, nandito na lahat. Wow! Lang kasi si sir, nung dumating kami, may dashcam siyang dati na eh. So, yun, nakita nyo sa other video kung paano in-install yung dati. Ano? So, yun nga. So, totally different talaga. No? Sir, sa installation, anong na-observe mo? Wala, ang laki ng difference. So, linis, sir. Itong bago, ang linis, poproblemahin ko pa yung installation ng luma. Yan. Oo, yun. Yan, nakita naman ni sir installation talaga. Sir, saan mo ba na-discover ang All About Type? Nakita ko siya sa nung nagsisearch ako sa Facebook. Ang maganda lang sa inyo, meron din kayo sa YouTube. So, kumbaga, kung gusto mong makakita ng mga sample na gawa, marami kang choices. Yan. So, yung mga videos kasi namin, sir, pinapost ko yan sa Facebook profile ko. Facebook page ng All About Type. YouTube channel ng All About Type. And yun, sa lahat ng mga customers, alam niyo na gagawin niyo, no? Just PM us and you can contact us doon sa number na nakapost sa amin.
And banggitin ko lang din, marami pa rin, alam mo sir, continuous pa rin. Lahat ng mga client, continuous pa rin. Text ng text sa akin, comment ng comment. Puro how much. Okay lang naman mag how much eh. Kaya lang, lagi ko sinasuggest sa lahat ng mga client o inquiry, banggitin nila location and vehicle. Kasi, hindi naman po pwede ibibigay kong package pang Metro Manila, pero yung kausap ko pala nandun sa Ilocos Norte. So, syempre, ganun, pag binanggit ko yung package na ganito, ganyan-ganyan, pang Metro Manila pala, Ilocos Norte, bigay na naman ako additional pa. Syempre po, iba po yung rate po sa malalayong lugar na, hindi po talaga pare-pareho. So again, thank you so much dito sa client dito sa Bacoor. And ano na kami sir papunta na kaming Cainta Rizal. Cainta Rizal with pangalan ng subdivision yung Brookside Hill subdivision sa Cainta with the Toyota Vios. And one more location dito sa sa 4th Avenue, Caloocan with the brand new Toyota Innova. So again, thank you so much Sir Ralph, thank you. And sa lahat ng mga viewers, thank you, bye bye.